Dito kami sa bahay ni Kati Maganda. Pack siya, guys. They're moving today. Tingnan yung kanyang bahay. Mag-house tour siya sa bagong bahay, guys. Just Kati. Dito kami, nagdala kami ng SK para lagyan ng mga food nila kasi parang kulang ata yung SK nila. Yan, 2019. February 18. Gagamitin nyo pa ba to, Beshi? Malapit na yan mag-expire. Ito. Hindi na yan gagamitin. Uy, tapo na yan. Lagay ko sa box. Lagay natin yung mga... Tingnan natin yung mga expired. Ito lahat expired. Paano nga ulit ko di na dahil? Mas napoproblema pa sila yung Ito. Labay. Labay na yan. Basta mga open char. Ako si Maricondo. Morning, guys. Good morning. Ate! Does this give you joy? Wait sa. Ma'am, sa vlog ko makita ka sa vlog. Oh. Ayan, layo. Ganun. I'm Sonic Fair sa kami, guys. This give me joy talaga apricots. Buang. Pwede ka ba ilagay dito? Ano yan? Oo nga, ano lang ng dito. Guys, ano yung expiry date eh? 2005. January. Expired. Chocolate ka. Ito sabi ni Reyes, pagbukas, tapon. Pagbukas, natapo na. Uy. Pasok ka dyan. Sige. Yung totoo ka kay Reyes, ha? Nasa dulo pa rin ito. Meron ng ama. Yung mga gamit, mas patanda pa kay Bibi. Yung pagkain ni Bibi. May pagkain na si Bibi, hindi pa siya nasisilan. May mga baby food na mas matanda pa kay Bibi, guys. Sarap ito, guys. Kahit tayo? Dala nito yung... Ano? Nakalimutan yan naman. Yung yung ulam nga. Ulam? Hindi, may ulam. Sige, kayo din ito. Kain tayo nga. Utong ako doon. Sige lang ito mo. Alam mo yung mga mahihirap na trabaho, iniwan ni Reyes sa akin. This isn't on. Yes, that's a knife. Oy, hindi ko abot kasi. Diba? Remote. Iwi. Hindi ko abot. Good morning, people of the Philippines Malubat na ako. and the rest of the world. Susunod. Ayan, natipalo siya. Gaba-gaba lagi. Oo, ang dami na talaga doon. Tingnan. Tingnan mo na. Asan? Uy, hindi naman. Ang dami. Okay lang naman hindi maglinis. Ang dami kong rice doon sa bahay. Ay, hindi pala nalinis ang best. Hindi ka naman. Diba? Balik pa bukas. Ikaw maglinis. Mag-ipaki lang. Ipaki lang. Guys. Paki lang. Alam mo, siya yung ginagalingan ni Akala kasi contest to. Grabe ka naman. Marami akong rice doon. Nililinisan ko eh. Pumunod ko sana ako ni Gary kasi nagmamadali ko na. Oo mo, ligi ko naman. Oh, that's so good. Let's go. Let's go. Salit now. Ngayon agad, iwan natin si Kapi. 5 minutes pa lang. Sorry naman. Kat, ang mabasa si Ray. Sorry. I didn't mean to. Ano naman pinaglalagay mo dito? Lamli! Yung mga ano lang dito, yung galing dito dahil hindi. Bakit kasi siya nanood ng vlog? Nakita ko yung mga... Sabi mo, panoorin mo. Ang lagi ka. Mali. Ang ganda ng ano ko na, ang mga buhay. Ano siya? Pero hindi ko naintindihan kung ano sinabi ko. Nakita ko lang sa Google Trans. Kathy, does this give you joy? Ayun! Thank you. Thank you so much. Perfect na yan kasi mabigat na to. Ay, hindi ko naabot yan. May baso. Hindi ko abot. Okay. Ikaw rin. Naman na yung mga mahihirap pa. Ito na naman tayo. Gusto niyo magkape, ladies? Oo nga. Kanina pa tanong ng tanong. Malamig na lamig yung pinakuluan. Muntik na, hindi ko Parang ano na nga eh. Malamig na nga ulit. Wala nang magpinak na. Ito na lang. Yun na lang. Good. Good talaga ako. Meron pa ba? Marami naman to. Marami naman. 5. Does this give you joy? Wait sa. Tapon. Hindi, magagawa siya ng bagong pantry. Uy, sabihin mo thank you. Oo nga. Christina! Kasi binigyan ka ng purpose niyan. I'm actually different.
Yan, babe. Tingnan nyo. Kana, that give you joy. Ang laki naman yan. Okay, all Dito na pala si Lyra, guys. Uy, bigla na lang siya dumating. Hi guys, good morning. Ayaw. Doy, ayaw ipatapon ng 6 months old baby. Kasi pag nag-buntis daw series, ibibigay niya. Uy, baka expired na yan. Buang. Hindi ka lang, ha? Tingnan mo. Ikaw, hindi. Hindi talaga marunong. Hindi ka lang kumapit. June, uy, 2019. Oh, pwede pa. Pwede pa. Wow. Ayan, nakapag-makeup na tayo, guys. Wala akong eyebrows. Hindi ko nadala yung eyebrow powder ko. So, yung ginamit ko, mascara. Basta ka ng Inano ko lang siya para dark ba. Ayan lang. Magbibihis ako maya-maya lang. Punta tayo kina Kanika. Dito pa sila. Baka after ko, punta tayo kina Lai. Diretso. Or sa bahay ni Kat pala. Sa bagong bahay. Dito tayo sa banyo ni Kat, guys. Kulang siya ng tissue. Parang nagbibenta ng tissue. Ito yung pa-outfit ko, guys. Yung dress, galing Misguided. Ito, ukay-ukay pa to sa Pilipinas. Okay. Okay lang? Hindi, okay lang. Kulang kayo ng tissue. Feeling ko kailangan nyo bumili ng maraming tissue. Ang dami. Alis na ako, guys. Will you miss me? Burit. Okay, babe. Sabi na, no, I'm so happy you're leaving. Sabi niya, no, go already. Ay, wait. Ayaw talaga umalis ba? Sorry, Kanika. Bye, guys. Bye. Kailangan yun? See you later. Uy, balik ako. Salamat See you muna. later. Bye, babe. With a monkey. Bye. Bye, mga beshi. No. Tingnan niyo to. Hinatid ako. Miss mo ako masyado? You miss me too much, my love? Actually, that's not Aww, thank you. Tapos maya, sunduin niya ako. Sandali lang ako dun. Tingnan niyo to, may mga laman. Kasi tulong kami mag-move, diba? So, nilagay nila yung iba dito sa car namin. Ito yung malaking monkey ni Neil. Tapos nandyan din yung car ni Baby V. Change of plan, guys! Akala ni Dan, hatid niya ako sa bahay ni Kanika. So sabi niya, hatid din na lang kita, tapos kunin kita. Akala niya, doon kami pupunta. Di pala. Waterworld ako eh. So, balik kami kinaka, tapos ako na lang mag-isa mag-drive kasi malapit lang naman yun sa Yan ako, si Danny Boy talaga. Ay. 150 meters, turn right onto Arunta Street. Malulupat na ako, guys. Left onto Menora Street. So, see you later, alligator. Tingnan nyo ang kanyang handa. Dessert pa lang yan. Yung main, wala pa dito. Iba din siya. Dito yung cake. Happy birthday, Advic. Yan pala yung spelling. Oh guys, ang init. We're back in the car. May padala pa talaga sa akin si Kanika. Sabi niya, dalhan mo ng food si Dan. Ang init. My gosh, ang init. Nice day para dyan mag-celebrate ng birthday kasi sobrang init talaga. Pero tara na guys, anong oras na ba? Naiwan ko pa tong phone ko dito sa car. Baka sobrang init na nito. Oh my gosh, ang init na guys. 1:20 na. Okay. Nandun na sila sa bagong Okay, wait. See you guys later. Vlog. Di pa sila tapos, guys. Kanina, ito yung lang yan ngayon. Does she still use that? sometimes. Yeah. We check her in sometimes. Si Kathy and Neil, they did a house tour, empty house tour. Yeah, Right? Yeah. An empty one, and then they will do another one. Yeah. A full one. That last time. Wala na sila, Lyra. Mas guwapo. May. Good job, mga Yeah. You're guapa. Guwapa? Guapa. Thank you! Hi, guys. Kagagaling lang namin sa bahay. So, galing kami kinakat. Tapos umuwi kami sandali para kunin lang yung battery kasi namatay yung battery ko kanina. Punta kami yung Freedom just to get his mom
kandila siguro or diffuser. Tingnan natin kung ano meron dun. Kasi may naalala ako na mabango dun eh. So, pumunta kami actually. When did we go? Thursday. Kaya lang close na sila guys nung pagpunta namin. Kasi late night shopping yung Thursday. Pero for some reason around kahit mga 8 pa yun, wala na. Close na sila. And sabi, 9 daw magkong-close. Sabi nung website, 9 daw magkong-close. Pero anyway, binigay tayo ni Kanika ng gift. Hindi ganun karami yung vlog ko dun. Okay rin pa naman sa kanya na i-vlog. Kaya lang yung battery ko, sinisave ko kasi. Tingnan natin yung gift niya guys. Gift niya to, giveaways niya sa mga umaten. Oh. What is it? Siya mo lang. It's I want the lollies. of course you want the lollies. The lollies are mine. Ano siya? This is actually a good idea. Kasi you can use the container. Yeah. So, container siya guys. Tapos may mga lamang lollies. Yes. Sweet. Pinadalan din ako ng cake kasi daw ibibigay daw kay Dan. Sabi niya magdala ka ng chicken. Ganun. May mentos. Akin to mentos ha. Jelly Ace. Akin to Jelly Ace. Or jelly. Fruit jelly. Good. It's a warm jelly. That's it. Yeah. And then French fries. Do you like this? Nope. Eat natin to. Asan yung lid, babe? Where's the lid, my love? You had it. No? What do you know? I think you took it. Didn't take it. Asan yun? Hey, babe, I think you took it. Oh no, bloody hell. It's just here, sa bottom. Buang lagi ni si Reyes. Babe, who's buang? Mari! Thank you, Kanika! Thank you! Ilang beses ako nagpaalam sa kanya kasi nung una, ayun niya akong pauwiin. Sabi niya, no, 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 no. Eat, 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 eat. I didn't see you eat. Kasi mga ganyan, hindi talaga ako nakakain ng marami, guys. Kahit na sobrang gutom na gutom ako. Wala pa kaya akong kain kanina. Since kanina umaga. Pero pagdating ko doon, sobrang na-overwhelm ako sa mga pagkain. Kapag may mga celebration, hindi ako nakakain talaga ng marami. So, ano lang ako pa? Chips. Eh, gustong-gusto ko kaya yung mga luto ng papa niya. Kasi authentic na Indian talaga. Tagalaga ba? Alam wala. Wala akong nakain masyado. Nice houses here, babe. Is it okay to live here? Yeah, it's okay. That one's nice. Tignan nyo guys, ang ganda. $199 lang. Or is that too big? I think that's too big. Ngayon lang sila meron. Nakabili na kami ng rooster. Tignan nyo to guys. Sa filming room ko ba? Ito ang mura na lang. 65, 16, 25 na lang. From 65. Tapos ito, copper din siya. 54, 13.50 na lang. Bali siya ganyan. Tapos ito ganito. Gusto ko to. How about this one? Hala, 4 na lang yun. Ang cute. Oh no, I can't open that one. No, you can't open it, babe. Okay. Hindi pala ito yung kasi. I don't think they have. What is it called? Pauwi na kami guys. Nakapag-shopping ako guys. Bili ako ng 5 nung tag $4 lang. 5 ganun. Para ilagay ko siya sa background ng video ba. From $20, $4 na lang. Guys, tingnan nyo ito. Tinry ko, wait. Hey Google, volume 10%. Ang ganda guys. Lagyan ko na siya ng battery. On mo siya. Sinasabi ko ba na ito yung pinili ko? Ito yung pinili ko kasi feeling ko mas maganda siya sa background. 'Di ba? Mas maganda sa background ng video. Yan. Galing $20, naging 11, tapos ngayon naging $4.75. So, bumili kami ng 5 nito. Sabi ni Dan, wag daw to gamitin tong battery na to. Bibili daw kami ng mumurahin lang na battery. Kasi 5 ganito, so meaning
15 na battery yung kailangan ko. Pero yeah, ang cute niya, guys. Gusto sana ni Dan, bilhin ko yung copper, tapos magkakalapit yung mga light. Sabi ko, feeling ko mas maganda ito tingnan sa background. Diba? Mas maganda ito tingnan. Nice! I like it. Dito kami kinalay, guys. Dito na naman kami. Ano tayo? Luto siya na ito. Steak. O, diba sa shelf? Leftover kahapon, Day? Yes. Steak, lamb. Tapos, ayan, nagdala ako ng ito. Yan. Kasi wala siyang ulam. Ibang ulam. Wala tayong ibang ulam. Ayan. Nagdala pa ako ng pork. Ito siya. Kasi sana sweet and sour para sa mga boys ba? Kaya lang, meron to. Kaya nga ito na lang, madali lang. Gumawa na ako ng mashed potato nila. Ito, ikaw na talaga. Ay, yung aligi rice, ito na? Yes. Ay, bongga ka, Day. Bongga ka, Day. Aligi rice, guys. Mashed potato para sa mga boys. Hindi pupunta si Love. Ayaw niya sa amin. May issue siya, may May issue. issue yung babaeng yan talaga. We need to talk part 4. Hindi naman ako nagsisteak. Si Dan lang. So, ito. Kasi last time, ako gumawa ng steak niya. Kasi kapag siya nag-steak, wala siyang seasoning. Salt, pepper Minsan lang. salt. Ganon. So, yung one time, ako yung nagluto. Sabi niya, sobrang nasarapan siya. Kasi nilagyan ko ng salt, pepper, tsaka mga seasoning ba. Try ko to. Sabi nila, guys, masarap daw. Pero wag mo lang yan kasi medyo spicy din siya. Okay. Parang ganyan lang yung sakto lang. Try natin to. Kaya lang sa Aldi na bibili. $2 lang yan. Kaya nga, mura. Ay, oo nga. Hindi na. Ayaw mo na mag-prito. Ayoko na. Ang layo ba? Ang layo ko na, guys. Para safe tayo ba? Ang ating muka. Pero in fairness, sa aking wala na siya. Ano siya? Hindi siya talaga yun. Oo. Merong scars and sobrang konting-konti lang na mawawala lang yan. Ito medyo dark pa. Tignan niyo yung sa akin, guys. Pangit talaga siya. Ay, hala nga, Day. Tignan nyo, guys. Nasaan na ba yung Cebu de Macho ko? Asa na? Nakita ko yun sa Instagram mo. Ginagamit mo ba? Oo. Tapos? Hindi ko Wala alam pa? kung nag-work. Bio oil daw. May mga nag-message sa akin, bio oil. Ay, oo nga daw. Mahal kaya yan sa Priceline. Oo nga. Bangus! Sabi niya, sunog daw. Hindi naman lutong-luto. Yan yung gusto ko. Pinakaitim ba? Ninit niya lang yung guys, aligi rice. Masarap kasi siya. Actually, hindi ko siya natikman ng maayos. Tinamanay. Uy, kasi si Kat inubos. Sabi ni Kat, itikman ko, inubos pa rin. Kinuhanan niya ng kutsara ba? Kaya nga, itikman ko nga. Sa inupuan man. Kaya kasi lulutuin ko kung mas maaga ako nagising. Lulutuin ko sana ng hotdog. Oo nga, Day. Hotdog. Okay, Di ba yan yung nakapasok sa'yo? Yun yung kagabi, di ba? Yung maraming hotdog akong inopen, hindi naman natin nakain. Guys, sarap ng steak. Promise. Pinatikim ako ni Lyra ng konti. Ito, sarap na ito. The best. Sarap. Di kasi ako nagsisteak. Di ako mahilig sa steak. Sabi nila, ito magugustuhan mo. Tama siya. Tama. May tama na naman itong babaeng to. Parang, mahirap pa itulog sa inyo kasi ang dami pang boxes. Yan, ano ka, yung may... Ito, sindin mo. Yung may... Nice na? Sino na ano? Yeah, then went to work. May bed na kayo? Ay, hindi ko masyadong dadamihan kasi hindi ko alam. Ang alin, Day? Eh, kay Kat. Ano ka kaya? Saan? Dami niyan kay Kat yan. Sa akin yan! Ayun, Day. Alams na. Alam na, basta kainan. Sige, kain. Pero pwede, kayo na magdagdag. Kasi hindi ko alam. Yan ako, kayo dyan Dito, may tayo ito. Para marami akong makakain today kasi. Apoy. Oh, dagdag natin kasi. Sabi mo Yan. Guys, magbitbit kayo ng yan. Very good, very good. Akin yung dahil maitim. Masunod yan. Oo. Na-overcook nila eh. May ano din
ito, Pero gusto ko yan. may garlic, dry garlic. Uy, dali natin yan dun yan, Day. Hindi na. Okay na, sa'yo Ikaw, dagdagan? Hindi, tama na ito. Okay, let's go. Sarap. Sarap. Thank you, Lai. Thank you, Lai. Thank you, Doy. Fried garlic. Lagyan natin fried garlic. Dito siya. Si timing na timing pagdating nila, ay kainan na agad. Naunahan kami sa table pa ng mga lalaki. Bye na kami, guys. Yun na yung vlog, guys. Kasi wala na, manonood lang kami ng Netflix movie, tapos tulog na kami. So, yun lang yung vlog. Salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night, guys. Bye. Mwah.